Hey guys, si Vanjo Marano ito ng panlasangpinoy.com. Napakaganda ng araw ngayon kaya naisipan ko lang maglakad para bumili nitong liempo. Meron kasi ditong grocery na malapit lang na nagbibenta ng liempo, no? Buti na lang dahil ngayong araw na to plano ko sana magluto ng adobong baboy sa gata. Guys, sinanda ko lang lahat ng mga kailangan nating ingredients para dito sa ating lulutuin. At ito yung kailangan natin. Guys, nagamit tayo dito ng liempo. Ito yung kabibili ko lang na pork liempo, no? O yung pork belly. And guys, siniwa lang natin ito into cubes. Pero nasa sa inyo kung gaano kalaking cubes ang hiwa ninyo dito. Pwedeng malaki katulad nito or pwedeng mas maliit. Lalo na kung mas marami yung kakain. Ito naman yung ating coconut cream o yung kakanggata. Pwede din gumamit ng coconut milk dito. Suka, sukang puti ang gamit natin. Kailangan din natin dito ng buong paminta o yung whole peppercorn. Ito naman guys yung ating toyo, soy sauce. Dried bay leaves o pinuto yung dahon ng laurel. At meron din tayo ditong bawang. Itong bawang ay kakrush lang natin ito maya maya. Bukod dito, gagamit tayo ng mantika, ng tubig, pati na rin ng asin. Ngayon guys, umpisa na natin. Ang una natin kailangan gawin dito bago natin lutuin ay ibababad muna natin itong liempo. Ilalagay lang natin dito yung toyo, pati na rin yung suka. So ito na yung toyo. Yung suka natin. At ito kanina yung ating bawang, no? Ang ginawa ko dito, idinikdik ko lang. Dinurog lang natin ng konti. Pagkatapos, paghahaluin lang natin itong mabuti. So ganun lang kasimple. Ang idea dito ay mahalo lang lahat ng mga ingredients at maibabad lang natin itong liempo hanggang sa ma-absorb na o masipsip na nito yung lasa ng mga nilagay natin ditong seasoning. At maya-maya lang guys, iluluto na natin ito. Kadalasan dito para mas malasa, binababad ko ito ng minimum ng 3 oras. Pero guys, kung nagmamadali naman kayo, siguro mga 30 minutes to 1 hour, pwede na rin. So guys, ang gagawin ko dito, papabayaan ko muna. Ilalagay ko lang ito sa loob ng refrigerator. At maya-maya lang, iluluto na natin ito. Ngayon guys, ready na tayo. Naibabad na natin itong ating liempo ng 3 oras. Binabad natin to kanina sa toyo pati sa suka at nilagyan natin ng crushed na garlic, di ba? So yan. Ngayon naman guys, magpapainit lang tayo dito ng lutuan. At pagkatapos ay ilalagay na natin dito kaagad itong pork. At kung mapapansin niyo na guys, tinanggal ko yung dito, yung toyo pati yung suka, no? So drainay natin yung liquid. Tinira lang natin dito yung bawang. Maya-maya ilalagay natin yung liquid na tinanggal natin. Tapos guys, lulutuin lang natin itong karne ng baboy o itong ating liempo hanggang sa mag-light brown ang kulay nito o hanggang sa maging medium brown. At guys, siguraduhin lang natin na hinahalo natin itong pork habang pinapa-brown ito. Nang sa ganun ay maging balanse yung pagkakaluto para lahat ng sides dito ay maluto mabuti. Itutuloy lang natin ang pagluto dito hanggang sa maging brown na to totally. Pagkatapos guys, ilalagay na natin yung ibang mga ingredients pa. At guys, tandaan niyo habang niluluto natin itong pork o habang binabrown natin, importante na hinahalo natin ito. Nang sa ganun ay maging equal o balanse yung pagkakaluto. Para yung mga sides kanina na hindi maluto, ay maluto pa rin natin. Itutuloy lang natin itong pag-brown dito sa pork. Pagkatapos guys, ilalagay na natin dito yung pinagbabaran kanina. Ngayon naman guys, maglalagay lang ako dito ng konting mantika. Lumalabas na itong mantika ay optional ingredient lang. Dahil alam niyo guys, no, kung gusto ninyong pamantikain yung pork, pwede ninyong gawin yan. Ang gagawin lang natin ay lulutuin lang natin ito ng mas matagal hanggang sa unti-unti nang lumabas o ma-extract yung mantika dito. Lulutuin ko lang ito ng mga 1 minuto pa. Gusto ko lang sanang maluto ng konti pa yung bawang. Ayan, tama-tama na yung pagkakaluto ng bawang dito. Kaya ako dinagdagan ng mantika kanina nang sa ganun ay maparito lang ng bahagya yung bawang. At nakuha ko naman yung resulta na gusto ko. Ibabalik ko dito yung pinagbabara natin kanina na liquid. Ayan, ito yung toyo lang at saka yung suka na ginamit natin na marinade para dito.
At guys, dahil nga gusto nating palambutin pa tong pork, maglalagay pa tayo dito ng additional na tubig. Ayan. Ayan guys, kumukulo na yung liquid na nilagay natin. Ngayon naman, ilalagay ko rin dito yung buong paminta o yung whole peppercorn. At isasama na rin natin dito itong ating pinatuyong dahon ng laurel, na kilala rin sa tawag na dried bay leaves. Pagkatapos ay tatakpan lang natin itong ating lutuan. At itutuloy lang natin ang pagluto dito hanggang sa tuluyan ng lumambot itong liempo. Ayan guys, sa puntong ito, ready na itong ating pork adobo. Kumbaga adobo na to, no? Inadobo na natin itong liempo. Pero dapat, syempre ang lulutuin natin yan ay adobong liempo o adobong baboy sa gata. So lalagyan na natin to ng ating coconut cream. Ito na yung ating coconut cream o yung kakang gata. Bukod dito sa coconut cream, pwede kayong gumamit ng coconut milk o yung ordinaryong gata lang. So pwede kayong gumamit ng delata. Pero mas maganda sana kapag yung sariwa yung gagamitin natin, yung bagong piga. So guys, hinalo ko lang ito at pagkatapos, tatakpan ko ulit itong aking lutuan. Ayan, pabayaan lang natin kumulo ito. Guys, sa puntong ito, napakuluan na natin ito ng mga 10 minuto. Tatanggalin lang natin yung takip at hahaluin lang natin ito. Ang gagawin natin ngayon, itutuloy lang natin yung pagpapakulo hanggang sa tuluyan ng mag-reduce yung gata dito. Ngayon, pagkatapos na mag-reduce sa kalahati nung gata, napapansin niyo, no, unti-unti na lumalapot ito. Pwede natin itong lagyan ng asin. Pero bago natin gawin yan, titikman muna natin ito. Siguraduhin natin na nangangailangan talaga ng asin itong ating adobo. Kung hindi, pwedeng hindi na tayo maglagay ng asin dahil kanina may toyo naman. Pero para sa akin, kulang ng konting asin itong aking niluluto. So lalagyan lang natin. Pagkatapos, hahaluin lang natin ito. At guys, ito na yung depende sa preference ninyo, no? Kung gusto ninyo ng adobong baboy sa gata na medyo masabaw, pwede na ninyong ilipat ito kagad sa isang serving bowl at iserve na ninyo. Pero kung gusto ninyo yung medyo nagmamantika, siguro lulutuin pa natin ito hanggang sa maging halos tuyo na yung sauce dito. Pagkatapos, iserve ko na to guys. Tikman na natin. Guys, sa puntong ito, nakuha na natin yung gusto nating mangyari. Ito na yung sinasabi kong nagmamantika na adobong baboy sa gata. Ayan. So, ang gagawin ko dito, ililipat lang natin ito sa isang serving bowl. Off na muna natin itong apoy. Meron ako ditong bowl. Ayan. Guys, ididiretso na natin dito. Ayun. Diba parang nangyari ngayon, piniprito na yung residue ng coconut cream o ng kakanggata dito. Kaya talagang napakalasa na. Ayan. O, diba? At tapos, lagyan na natin ng konting dekorasyon. Guys, ito na yung ating adobong baboy sa gata. Tara, tikman na natin ito. Medyo mainit pa, pero walang init-init dyan basta nananakam ka na, di ba? So, ayan. Pansin nyo guys, oh. Sa taba pa lang, napakalambot na, di ba? Ayan, mainit-init pa, oh. Sige, susubukan na ito kahit mainit. Sulit naman yan, oh. Umuusok pa. Ang sarap. Malinamnam. Guys, maraming salamat sa pagnood nitong video. Sana wag ninyong kalimutang i-like ito kung nagustuhan ninyo. At iimbitahan ko rin sana kayo na mag-subscribe dito sa ating Panlasang Pinoy YouTube channel. Nang sa ganun ay ma-notify kagad kayo ng YouTube kapag meron tayong bagong video na in-upload. Nandiyan lang yung subscribe button somewhere sa baba. And guys, at gaya ng dati, maraming salamat sa suporta at magkita-kita ulit tayo sa ating susunod na video.